Sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito ay pagpapakain ni Jesus, no, na ating Panginoon sa mga tao na sumusunod sa Kanya at gustong makinig, no, sa Kanyang mga turo at siguro sila ay namangha din, no, sa tao na ito, and they were in a deserted place, no, sa isang ilang na lugar na kung saan malayo na sa mga tindahan. Lamang sila ay makasunod, no, at makakapakinig kay Jesus, no. And they have the problem because it was already late at night, no, and they are in a remote place wherein they have nothing to have, no, for the dinner, no. But the miracle happened in their life because Jesus, no, multiplied what they have and fed it to the people, no. This gospel account is present in all gospels, no, so that to convey, no, a great message para sa mga nakikinig, no, at sa mga nagbabasa ng ebanghelyo, na ito ay isang dakilang gawain ni Jesus na nandoon sa kanilang memory, and they want to make that memory, no, always present, dahil may kabuluhan ito para sa kanila, no. Of course, pag sa mga numerology, sa Jewish numerology, yung 2 or 5, no, loaves and 2 fish is equivalent to 7, no, a perfect number for the Jews, no. And the leftovers were 12 wicker baskets, no. Symbolize also the 12 tribe of the people Israel, no. And para naman sa atin, sa ating mga Kristiyano at sa ating simbahan, that this is the perfect example of Jesus, the saving mission of Jesus to the people that even, no, they are in a remote place, no, and there seemingly there was nothing for them to have a meal, and the Lord, no, made a miracle to multiply, no, this whatever they have, no, that sa kakaunti, no, sa katiting ng kanilang kung ano ang dadadyan sa kanila, no, God will multiply it, because una sa lahat, no, there is a need, and it is through the generosity of the people that always a miracle will happen, no. And for our sake, no, since this is the one of the saving action of God, no, it foreshadows the Eucharist, na kung saan si Kristo ay patuloy na gumagawa ng miracle sa ating buhay, no, by turning the bread and wine into the body and blood of Christ for our salvation, no. So that patuloy tayong mag-celebrate ng Eucharistia, no, kung hindi man araw-araw, every Sunday we go to the church, and we witness, no, a miracle happening in our midst, no, because Jesus is giving Himself as food for our soul, for as food para sa ating kaligtasan. So ang nais nating pagtuunan ng pansin dito, ang sa kakaunti, no, na nadadyan sa atin, God will make use of it once we offer it to the Lord, and once, no, we realize na may pangangailangan, no, sa ating simbahan, sa ating community, no, sa ating sarili, when we ask the Lord, no, to multiply it, no, and there will always be satisfied, no. Dito sa ating ebanghelyo, nagsasabi na they ate, no, kumain sila, at sila ay nasatisfy, sila ay nasiyahan sa kanilang kinain, because, no, it was the Lord who gave them this nourishment, no, that are needed in their life, no. So siguro para sa atin ay magtiwala din tayo sa ating sa
sa ating kakayahan, kung ano man ang nandiyan sa atin, and let God do the rest, no? At as long as there is a generous heart who always offers himself or herself to God, no? God will make use of it. God will take notice of it. At higit sa lahat, God will make it as an instrument for the good of other people, for the salvation of His beloved people. So with this, nung ating patuloy na laman ng ating puso, no? Sabihin natin na may pangangailangan at may maibibigay tayo, no? And higit sa lahat, no? May Diyos tayo na handa na tumulong sa atin kung ano man ang ating pangangailangan. At ikalawa siguro na nais nating pagtuunan ng pansin, ito din yung mga apostoles na ito, no? That sila ay tinuruan din ni Jesus, no? Dahil sa situation na ito na walang makakain ang mga tao. Of course, the first reaction of the disciples, the apostles, sabi nila, Lord, marami masyado itong mga tao na ito. Pwede pa pauwiin na lang natin ito sila, no? At bahala na sila maghanap, no, ng kanilang makakain. But God, no, in His love and mercy, no, naawa dito sa mga tao na to, at pati na rin sa mga apostoles na kaagad-agad nagre-react na wala silang magagawa para sa mga tao na ito. God taught them a lesson that when there is Jesus in their midst, no, anything is possible for them. Ang ginawa lang naman ni Jesus, tinanong, no, ang mga tao, no, ilan ba ang nandyan sa atin? At after that, He looked up to heaven, no, tumingala sa kalangitan, nagpasalamat sa Diyos, and no, miracle happened in our midst, no, because, no, of the prayer of Jesus, at higit sa lahat, no, ang pangangailangan ng mga tao na kanyang tinutugunan, no? So itong mga apostoles na to ay namangha din siguro, and because of that they have their lessons, no? They learn their lessons today that ito sa pagpapakain ng mga tao, no? In preparation, dapat ay may kasama, tawagin natin ang Diyos, no? At hindi kaagad-agad i-dismiss kung ano man ang pangangailangan, no? That we have Jesus in our midst, no? We have to pray to God, no? And higit sa lahat, kung may concern tayo sa ating kapwa-tao, may magagawa tayo na paraan upang tugunan ang kanilang pangangailangan. So with this, no, naalala ko naman yung aming when we were in the seminary, there are always many, no, to be fed, no. So sa mga nakasama namin sa high school pa lang, siguro from 30 to 50, isang community lang kami doon sa seminaryo, no. Sa college naman siguro 30 to 50 din, no. Not counting yung mga nag-aral ng theology, pati na rin ang mga brothers at mga pari, no. So kung minsan sobra ng 100, no, minsan baka aabot pa ng 200, no, every day. So pag sa simula pa lang ng umaga, no, isang sako ng bigas, kulang pa yan. Siguro mga tatlong sako ang ilalagay mo diyan sa isang, hindi lamang kaldero, kundi isang kawa, no, malaking lalagyan, malaking lutuan, no, every day, no, parang piyesta araw-araw ang nangyari. And it went through the years, no? Kahit hanggang ngayon sa mga seminaryo, ganyan ang nangyayari, no? Maybe miracle happens, no? Dahil sa pagpapakain pa lang, no, ng mga magpapari, no? Ilan na kayang sako ng bigas, no, ang pangkailangan mo sa isang araw. So you multiply 3 by 3, no, 3 meals, no. So ayan, headache yan para sa treasurer o kaya sa father, master in charge, no. But we know that God always provides, no. Basta marunong lang kayong magdasal at marunong kayong tumawag sa Diyos na ito ang ating pangangailangan, because God demonstrates His mercy
and love, no? Kaya kung minsan sabihin natin sa isang tao, itong tao na to malakas kumain, itong seminarista malakas kumain, ano kayang ating gagawin sa kanya? Ano pa ba ang mga qualities niya? Siya ay madasalin naman pala. So baka sa kanya mga dasal magpapadala ng mga 10 sako ng bigas dito, and because of that, dadami, no? Hindi tayo mawawalan, no, ng ating mga ipapakain, no, sa mga magpapari, no? And it is also true in our lives, in our own lives, no? The Lord's in His love and mercy, no? Kung tayo ay marunong tumingala sa kalangitan, when we know how to pray, and we know that God, no, will provide for our needs, no? Because wala namang tatay na humahangad na ang kanyang mga anak ay magugutuman, no? So with this, no, in our life, no, we remember those who are working for us, no? Those who are working for the family, no? Also to the priest, no, na naghahangad, no, naghahanap kung ano ang ipapakain niya, no, sa kanyang kawan, sa kanyang mga parishioners, no, in a spiritual sense, no, that when we know, no, that God is in our midst, we know how to pray for providence. God will also provide us with with our needs, at kung minsan sobra-sobra pa, no? So today, no, as we continue to reflect on this gospel message, no, we remember not only our physical needs, no, but the need also of our soul. We remember that we are a Eucharistic persons, no? We are Eucharistic persons na palaging nagpapasalamat sa Diyos, no, na sa kabila ng lahat, no? God continues to feed His people, no, in the Eucharist, in the sacrament, and many other instrument para makita natin na ang Diyos ay tunay ngang ating Ama na nagbibigay, nagmamahal sa kanyang mga kapwa, sa kanyang mga anak, at higit sa lahat, no, we give thanks to God for the person of Jesus Christ in our midst, who continues to sustain us in our journey in this life, who continues to feed us with His body and blood, which in turn we are being fed, we are being sanctified, and we become pleasing to God the Father. And we remember, no, in our midst, no, Jesus who continues to offer Himself for the salvation of His people. So that, no, patuloy tayong maghangad sa Kanya sa ating buhay, at magiging maawain tayo sa ating kapwa-tao, mapagbigay, at siguro magtatawag pa ng ibang mga tao upang sila, no, they will eat and have their fill of the banquet in the kingdom of heaven. May God bless us all.